Alright, good morning. We are here for another gun safety awareness campaign. Meron nag-PM dito. Explain the low light technique. Before that, I would like to greet Dr. George Cordero, President of PCSS. Boss, galante ito si Boss. At sa kanyang kapatid na Registrar, Executive, Overall Vice President, si Ma'am Azucena Cordero, Sabado. At si Sir J.R. Carido, the Executive Secretary of the PCHS. At saka si nurse, si Sir Carido, yung nurse na napakagaling niya mag-manage nung course ng nursing at saka sa mga activities. Bilib ako dyan. At siyempre itong ating polo shirt, Armscore. No? Although I'm no longer connected with Armscore since 2016, no? Dalawa ito eh. Isang dilaw at isang blue. 2.5 isa. Yung isa binigay ko kay Red Johnny kasi nag-serve siya ng maraming pagkakataon sa akin na sa may personal range assistant. No? So, I have authority to wear this kasi ito ay personal property ko. Biniyaran ko eh. Kung gusto nila, ibalik nila yung 5,000. Pero dyan ako nagsimula sa Armscore. Armscore officials, Thank you. At kay Balmes, kasabayan ko yan sa Dignitary Protection Course. At kahit naman si Bob Saot kasama yan sa training na yung basic pistol. No? Actually, parang nag-assist siya dun sa instructor. May picture kami yan So, let us return to the question. But again, before that, I'm wearing another type of leather holster. Cowboy style. And the synthetic or plastic magazine pouch. Alright. So, kailangan mabilis. Pagkalagay mo, sabay. Huwag ka titingin doon. Alright. Kasi, pagka natingin ka pa, pag nung mata mo, andyan na yung bullet. So, kung yung magmamagasimpe, see first the enemy or where the bullet would come, assess it within a seconds, and then insert mags. The most important thing is you don't insert the chamber of the gun. No chamber loading. So kahit na ilang beses ka na mag-insert mags, kung ikaw ay nasa dry firing lang, there is no accident to occur kasi wala kang chamber loading. Puro magazine fed lang. But for purposes of safety, check mo rin. Accident happen. So, the low light. Pag sinabi natin na low light technique, kailangan intindihin mo natin, ano ba ibig sabihin ng low light? Well, with due respect with some Filipino firearm instructor, they are also teaching this type of technique. Kaya lang hindi ako sigurado. Hindi ako sigurado kung nagamit na nila yung tinuturo nilang technique. Di ba? Kasi baka napanood lang sa YouTube. Di ba? O nakita dun sa some of my videos. Pero okay lang yun kasi kung ginaya man yung mga training videos natin, ang talagang actual purposes ko ay ma-share yan, gayahin talaga para makarating sa iba't ibang uri ng tao at magkaroon silang tinatawag natin na capability to defend themselves or their family.
Kasi tanggapin natin na sa hindi, kaunti lang ang bilang ng mga civilian gun owners. Paano yung iba? So yung iba na hindi gun owners, sa panahon ng gera, makakot ng baril yan, hindi naman nila alam kung paano gamit ang background, no? So sa pamamagitan ng paggaya ninyo sa YouTube o sa mga video ko, nakakatulong na rin kayo sa pagdepensa ng publiko in case of any invasion or enemy attack. Kasi yun ang talaga ang goal namin. Ang mga training kasi namin, organizational. Hindi talaga namin nilalabas yun. Pero we decided to make it into a public. No? Para mas marami ang makadepensa. Kasi in case of invasion, ang mga pulis, ang mga sundalo, and so on and so forth, meron ng training ang mga yan yung mga civilian, tayo. Wala, di ba? So, sa pamagitan ng mga sharing of videos, manood ka na ng videos, matuto ka no? Kaya lang, kung mag-join ka sa mga training namin, as ibang Filipino Fire Instructor, magbabayad ka. So, kung wala ka namang budget o hindi mo talagang mag-shoot sa panood ng video, imposibleng wala kang idea na makuha. Alright? At hindi ko hinahangad na i-credit ako dun sa mga ginagaya ninyong maneuver training namin. Okay lang yan kasi para sa Pilipino, may paraan na may pagtanggol ang Pilipinas ng bawat isa sa atin. So, yung mga training videos, okay lang yan na kopyahin. Walang problema doon. Pag pumunta kayo sa akin, commercial. Pag pumunta kayo sa video, public. Pwede rin kayong mag-train sa iba't ibang Filipino Fire Instructor. I do not claim na ako yung best. Lahat naman magagaling, no? Pero sa akin, explain ko lang kung saan ang galing ng mga yan. Yung mga training movements. So sa low light, ito ginagamit sa, alam yung nag-aagaw yung araw at dilim sa dapit hapon. Ang tawag dyan is takip silim. That is a low light. Kasi konti na lang liwanag ang mababanaag mo. Huwag kang gagamit ng fluorescent or incandescent lang. So, minsan, yung low light technique, naka-anchored sa tinatawag natin na flashlight technique. Kasi naman, pagka low light, walang masyadong liwanag. Low light Iba ang low light sa zero visibility. Sa zero visibility, talagang total darkness yan. And I've experienced on that sa total darkness. Sa low light technique, meron pang liwanag, kaya lang hindi mo maaninag. So, naka-anchor dyan yung tinatawag natin na flashlight technique. Sa Facebook ko, Jeff Bush Mr. Rabim, meron doon mga technique sa flashlight, how to hold flashlight with the firearms. Pwede nyo tingnan doon, pero gawa tayo ng sample. So, for example, ito yung flashlight. No? So, meron techniques na ganito. Ito yung flashlight, ito yung firearms. Alright? Napakagandang tingnan. Pero clip your wings. Always. So, pagputok. Diba? Meron din yung sa side, sa may handle. Ito sa handle yun. Side. Alright. Meron din yung tinatawag natin na sabi, FB approach. Like that. Alright. Meron naman yung sabi nila modified FB approach. Cling. Parang nandito din liwanag, nandun ka naman. Okay? So, yun ang ilan sa tinatawag natin na flashlight holding techniques anchored under the low light shooting technique. So, ang talagang tawag dyan, hindi low light tech. Ang talagang tawag dyan, low light shooting technique. Kasi that is a shooting technique designed for low light. That is an adaptation of training maneuver of firing
while the shooter or the enforcer are in the surrounding of low light. Alright? So, para saan ang low light? Kailan mo na ito pwedeng gamitin? Kasi, pag nagpunta ka sa target range, hello, kay Sir Ronaldo De Rosario, ang manager natin sa Tops Jeep Firing Range, wherein I am a member. So, from Ascor, dyan ako lumipat. Thanks for accepting me, sir. When to use and when not to use. Kasi, yung binanggit ko kanina, if you are attending low light shooting technique, hindi na ito na-explain. Basta hawak ka lang ng flashlight. Basta hawak ng flashlight ko, tapos shoot ka. Alright? Hindi na na-explain. So, ipaliwanag natin yung reason the reason behind the concept. For example, gagamitin mo ito when to use. Kapag nagtago sa damuhan o sa walls o sa mga old buildings yung hinahabol mo. Halimbawa home invasion, pinasok yung house mo, so hinabol mo siya, gagamitin mo yung flashlight para masipat mo kung nasaan yung intruder. Alright? So tandaan nyo, merong verb, nagtago. Ha? Explain natin. At maaaring sa mga law enforcement authorities is they conducted raid sa mga pasilyo, no? Sa Manila, may maliit mga pasilyo dyan, yung mga eskinita. So, gagamit ka muna talaga ng flashlight doon. Kasi, pag ikaw ay kabado na law enforcer, habol mo yung, let's say, snatcher sa jeep. Tumakbo ngayon sa may karikada. No? Sa mga secondary street doon. May mga eskinita ron madilim. So, wise ka. Ay, hindi ako papasok dyan. Baka matusok ako. Sabihin na matusok, masaksak. So, kung ang gagawin mo ay puputok ka ng puputok doon sa madilim na pasilyo na yan, maya-maya may mga lumalabas na mga nakatira doon. Kasi may mga bahay-bahay sa gilid ng pader yan Ha? Lumalabas sila. May mga sugat sa balikat, sa paa, sa katawan. Ano nangyari? Kayo ba yung hindi po. Kami po yung mga nakatira sa gilid na pinagbabaril nyo. That's the reality. Kaya gumagamit ng flashlight para makita mo yung area of your soon-to-be operation. Alright? So, doon ginagamit yun. When to use. To have a visible picture of an alley or a street so as not to hit any innocent bystander o kung sino man yung mga nakatira doon sa mga gilid. Alright? So, pasok na tayo dun sa when not to use. Ito hindi ito na-explain Hindi porket takip silim, either you're a family member against home invasion, you're in home invasion, nakapasok at nakalabas, magapos gang, katbahay gang, you're member of LEA, law enforcement authorities, naturo sa'yo ng Filipino Firearm Instructor. Low light shooting technique tayo ngayon. Kailangan ko natin ng flashlight. Ito ang pagkakataon na when not to use the flashlight under the so-called low light shooting technique. Una, when culprit is trained. When you are after a trained person and you are to use a flashlight of whatever techniques, FBI holdings, at the side, or within the handle, if you are going against a trained person, that flashlight
would mean casualty on you. Pumunta kayo sa madilim na bahagi. Magsindi ka lang, yung upos lang ng sigarilyo. Matutukoy mo agad kung nasaan yun, di ba? Because light is a traitor thing or any culprit to pinpoint your exact location. So, against a trained culprit or perpetrator, you don't use the low light shooting technique or the flashlight technique. Bakit? Kasi ipinapakita mo yung exact location mo. Kahit anong gawin mo pa dyan, kahit saan pa yan nakalagay. Kahit ilayo mo pa. Alright? So, when not to use the flashlight technique or the low light shooting technique is when you are after a trained person. Because that flashlight technique or that low light shooting technique will not work against him. Tandaan nyo yan, ha? Lalo ng mga criminology student o yung mga nagtitrain sa public safety basic recruit course, paglabas ninyo, huwag nyong basta gamitin ang flashlight. Kailangan i-assess nyo muna kung ano yung capability nung hinahabol nyo. Next is the so-called lights always dictate the presence of several moving target. Eh di ba sa dilim, tatlo yung naka-flashlight. So, ma-assess agad ng culprit na tatlo yung magiging target niya. So again, that flashlight technique or that low light shooting technique will give you a catastrophic result, killing all of you. You understand? Because light in a zero visibility or even in a low light surrounding can be a traitor against you and your training in low light shooting techniques. Kahit na ilang kayo, di ba? Naka-flashlight. O, isang granada lang yan. Karne Norte kayo lahat. So again, in using the low light shooting technique, when to use? When the culprit or the person you're going against is not properly trained or has zero training in firearm defensive posture. And when not to use? When you would assess that the culprit you are against to is a trained person. Don't use that because it will kill you. The same techniques that makes you surprised in a target range is the same technique that will kill you in real battlefield. Naintindihan? Maliwanag. So, anong masasabi natin? You appear incompetent even though you are competent. Kunyari, tanga ka. Kasi pag pinadala kayo ng flashlight, ikaw wala kang dalang flashlight. Pagdating mo doon sa battle scene, sila ang unang mapinpoint, ikaw hindi. You understand? Tandaan nyo, kapag masyado kang magaling, una kang mawawala. Pero pag ikaw ay gumamit ng deception, hindi ka magagalaw. You understand? Maliwanag. So, gaya ng daliri natin. Meron maliit, malaki. Ang unang makikita mo dyan, yung pinakamalaki. O, siya ngayon ang pinaka-target. Dito ka lang sa ibaba. Alright? So, sabi nga nila, before you become general, you must manage to remain alive. Kung gusto mong tumaas ang ranggo mo, kailangan manatili kang buhay.